So guys, good morning. Good evening nga pala. So meron tayong nakasalubong na nanay na binibenta yung nebulizer para pambili ng Okay. bigas para dun sa mga anak niya. So agad-agad meron nating extra pera kaya binigyan kagad natin ng bigas na sa ganun makauwi na po si nanay at the same time makakain na rin yung pamilya nila. So yun guys, binigyan natin si ate ng bigas at saka itlog para makakain na siya. At hindi ko na binili yung binebenta niyang nebulizer kasi kakailangan niya yan pag sumumpong yung hika niya. So ate, ano masasabi mo? Thank you po sa binigyan yung pagkain po para sa mga bata. Oo, sige, Kami tiperin nyo yan ha. Tapos next time pag nagkita tayo, tutulungan kita. Ha? Para naman hindi ka na mahirapan ha. Okay, sige. Thank you.